No? Seryoso ka ba talaga? Nangyari ba talaga dati yun? Nakakatawa kasi nagiging interesado sila sa history. Kaya ako nakikipagkwentuhan sa kalye, sa mga gigs, nagtotalk sa mga schools, at ako nag-i-enjoy akong magsalaysay ng kwento nating mga Filipino. And I think this should be our duty to narrate the continuing story of the Filipino nation. Para sa iba pang balita at impormasyon, mag-subscribe lamang po sa news5.com.ph. We are always on. Kilala niyo ba siya? Ang clue natin kanina, nga. Kilala niyo rin ba siya? Ang clue natin kanina, nag-text kay Pangulo. O di kaya siya? Pinakamagandang Pinay! O siya? Sino ang nasa litratong ayan? Talasan na ang mga mata at sumali sa hula hoo. Malay nyo, magka-cellphone load pa kayo. Ito na po. Yan, 100 pesos cellphone load. Panalo po kayo. Ay, salamat po. Tuwing Martes at Huwebes, dito lang sa Aksyon sa Tanghali. Dito na tayo sa mambubulabog sa inyong tanghalian ng Showbiz Bulaga. Mga chikang bubulaga. Ano to, mama? Ano to? Alam mo ba, si Ellen Adarna at si Presidential San Basti Duterte na break na daw! Naging sila ba? Ay, ate ganda! Mga balitang nakakagulantang. Ay, ayan, di ba? Medyo nagulat naman siya, nakakalurk. Ay, ate ganda! Ay, bebe! Trending sa social media. Nasa loob ng tren ng MRT ang mga pasaherong ito. Pero bukas ang mga payong dahil inuulan sila. Ano na naman ba ang problema? Ang mga aksyong balita, umpisa na! Presidential Communications Operations Office maglalabas ng paalala para sa lahat ng kanilang kawani dahil yan sa kontrobersyang kinasangkutan ni Asek Mocha Uson kaugnay ng Federalism Dance Video. 90 million pesos na budget ng PCOO para sa information campaign ng Federalism, kinwestiyon ng mga senador. Vice President Leni Robredo idedemanda ang vlogger na kasama sa Federalism Dance Video dahil daw sa pambabastos. 3 sa bawat 5 Pilipino naniniwalang malaking tulong ang National ID System ayon sa SWS survey. Pagkuha naman ng National ID, hindi raw mandatory o sapilitan. 4.3 billion pesos na halaga ng shabu nasamsam ng Bureau of Customs sa pier sa Maynila. Droga itinago sa 2 magnetic lifters. Sa Celebrity Aksyon, silipin ang mga eksena sa Hollywood premiere ng Crazy Rich Asians. Chris Aquino nang ibabaw sa kanyang yellow gown. I just felt that this would be so symbolic for me to be able to honor my parents. Nakaporma yung military. When do we know that it's not getting out of hand? You elect with me as president, you must have trust with me. Nagkasagupa ang mga pulis at ang 2 sospek. Walang habas na umatras. Ito, ang iniwan niyang pinsala. Nakakaloka. The COMELEC has ruled, and we would like to abide by the rules of the COMELEC, that there will be no notes allowed. Live mula sa himpilan ng News 5, magbabalita ang hepe, Lucy Cruz Valdez. Simula na ang aksyon. Magandang gabi. Higit 4 na bilyong pisong halaga ng shabu ang nasabat ng Bureau of Customs sa Manila International Container Port. Ang bulto-bultong droga sinubukang ipuslit sa pamamagitan ng magnetic scrap lifters. Umaaksyon si Jenny Dongon. Kahit ang mga K9 unit ng PIDEA, hindi raw naamoy ang nakatagong kontrabando sa loob ng 2 magnetic lifters na ito. Nang mabutas na ang mga metal, nadiskubre ang kabuang 500 kilos ng shabu na nagkakahalaga ng 4.3 billion pesos. June 28, dumating sa Manila International Container Port ang container na pinaglagyan ng magnetic lifters. Matapos ang ilang araw, nakatanggap na raw ng tip ang PIDEA, kaya nakipag-coordinate sa Bureau of Customs. Pero lumipas ang 1 buwan, wala pa rin nag-claim sa kargamentong tila sinubukan daw ilusot. It was not meant to go through that clearing process because the consignee
is not even accredited by the Bureau of Customs. Ang tingin ko, ito ipapalusot na lang. But hindi sila nakakita ng tsansa na maipalusot ito. Nanggaling daw sa Malaysia ang shipment na idiniklarang mga door frame, pero hindi tiyak kung sa Malaysia mismo nagmula ang droga. Came from Malaysia but we suspect that came from another country. So naging transshipment point lang Malaysia. Although Malaysia has been also they smuggle also drugs dito sa ating bansa. Nakapangalan ang container van sa Vicaba Trading International na pagmamayari ng isang Vidasyo Barakel. Ayon sa PDEA, 7 taon na nilang iniimbestigahan ang mismong nagpadala ng shipment. Pero tumanggi muna silang pangalanan ito. Aminado rin ng customs, hindi pa rin nawawala ang mga koneksyon ng mga sindikato sa loob ng ahensya. Umaksyon, Jenny Dongon, News 5. Nahuli ng suspect sa seri na nakawan sa Caloocan City. Pero ayon sa suspect, tumigil na siya sa pagnanakaw at ibang krimen na ang kanyang pinagkakitaan. Umaaksyon si Carlo Castillo. Sa kuwang ito sa Barangay 36 sa Caloocan noong nakaraang linggo, makikita ang isang naglalakad na lalaki na may bit-bit na stand fan. Muling nasa pool ng CCTV ang parehong lalaki sa Barangay 21 noong Makalawa na may buhat na mamahaling aso. Ang lalaki sa video ang itinuturong nagnakaw sa bahay ng 6 na pamilya. May iPad, cellphone, 3 rubber shoes na mga bago, yung mga sapatos ng mga pamangkin ko, relos, mga padala from abroad. Pati yung stand fan pa ng tatay ko. 2 G-Shock, 2 cellphone, tsaka yung pera ng anak ko, pera ko. Magkano po yun total? Kulang-kulang 50 po. Oh, yung alahas, magkano po ang value? Alas, hindi ko po maano kung gaano karaming nga ako niya. Sa follow-up operation, naaresto ang sospek na si Arnel Bukad, 18 anyos. Ang isa sa mga nabiktima, di na napigilan ng panggigigil nang makita si Bukad sa presinto. Anak niya ka, binulag mo yung anak ko. Binulag mo yung anak ko. Naiyak ka. Kwento ni Aling Maria, tumistigo noon ang kanyang anak sa kasong robbery hold-up laban kay Bukad. Pero rumesbak ang sospek. Pinagsasapak po siya eh. Yung anak niyo? Opo, bali may tumamang sa mata niya, yung itim. Ano nangyari po sa anak niyo ngayon? Bulag po yung kanan, sir. Giit naman ang sospek, tumigil na siya sa pagnanakaw, pero ibang krimen ang kanyang pinapasok. Kasi mula natigil po ako sa nakaw, nagtulak na lang po ako ng drugs. Umaaksyon, Carlo Castillo, News 5. 13 naman ang naaresto sa mga operasyon kontra droga sa Metro Manila. Habang sa Maynila, isang hinihinalang hired killer ang napatay ng mga otoridad. Umaksyon si Hannibal Talete. Hindi nagpahuli ng buhay ang rider na ito matapos makaengkwentro ang mga pulis sa Maynila kaninang madaling araw. Hindi raw siya huminto sa checkpoint at nakipagbarilan sa mga otoridad. Isang pulis ang sugatan. Pagdating po dito, bigla po kami pinagpuputukan. Tinamaan po ako. Tapos doon pa lang po kami gumanti ng putok. Ayon sa mga otoridad, posibleng hired killer ang lalaki. Nagkaroon daw ng insidente ng pamamaril kahapon at itinuro ang napatay na lalaki na isa raw sa 4 na suspect base sa sinakyan niyang motorsiklo. Sa kulungan ng bagsak ng 7 nahuli sa buy-bust operation sa Payatas, Quezon City kagabi, ang 62 anyos sa si Delia Mata, ang operator umano ng drug den sa kanilang lugar. Pero ayon sa kanya, hindi siya nagbebenta ng droga. Ipinagagamit lang daw niya ang kanyang bahay sa mga gustong bumatak. Ay, hindi ako nagbibenta. Ano ginagawa niya? Kung mayroon makiusap nga mag-please sila, mag-please. Hindi binili ng mga otoridad ang paliwanag ni Mata. Lalo't 17 sachet ng hinihinalang shabu ang nakuha sa bahay niya. 6 ang arestado sa kaliwat ng operasyon kontra droga sa Makati. Ang isa sa mga suspect sa checkpoint na harang. Nahulog daw sa kanyang bulsa ang 2 pakete ng droga. Umaaksyon! Hannibal Talete, News 5. Harap-harapang binantaan ni Pangulong Duterte ang higit 100 pulis na dawit sa iba't ibang krimen. Naka-face-to-face ng Pangulo sa palasyo kagabi ang mga pulis na nahaharap sa mga kasong kidnapping, rape, robbery, extortion, illegal drugs at iba pa. Ayon sa Pangulo, hindi siya magdadalawang isip na ipapatay ang mga pulis na mapapatunayang sangkot sa mga krimen at sindikato. I will review your cases. Kayong may mga kasalanan
na sindikato sa droga, sindikato sa korupsyon. Meron akong special unit. Habang buhay, bantayan kayo. At pag nagkamali kayo ng konti, sabihin ko, patayin kayo. Nagbigay rin ng mensahe ang Pangulo sa pamilya ng mga nirereklamong pulis. Huwag daw nilang igiit ang human rights at due process, gayong ang mga tiwaling pulis ang unang lumabag dito. Winawarningan ko kayo, kayong mga pamilya nakikinig ngayon, nandito itong mga asawa ninyo, kapatid, anak. Huwag tayong magsisiyan. Pag nangamatay itong mga ito, huwag kayong pumunta sa amin at magsisigaw kayo ng human rights, due process. Maglalabas ng paalala ang Presidential Communications Operations Office or PCOO sa mga kawani nito kasunod ng mga batikos sa federalism video ni Asek Mocha Uson. Sa panayam sa programang The Chiefs ng One News, sinabi ni PCOO Undersecretary Lorraine Badoy na ilalabas ang naturang paalala ngayong araw. Isasama rin dito ang Code of Conduct and Ethical Standards sa gobyerno. Gayon din daw ang pagsunod sa mga batas sa gender at discrimination. Aminado naman si Badoy na mahirap depensahan ang video ni Uson. Pero bilang individual ay may karapatan daw ang mga opisyal sa free expression. Nauna nang binatikos ng hepe ng Philippine Information Agency si Uson at pinayuhan siyang mag-leave muna sa trabaho. The official stand of the PCOO is to just remind Asek Mocha as well. I think the secretary just spoke to her. And that's about it. Well, she is a presidential appointee, Robbie, and we cannot really actually fire her. Mapapanood ang buong panayam sa The Chiefs mamayang alas 8:30 ng gabi sa Signal Channel 8. Kakasuhan naman ng kampo ni Vice President Leni Robredo ang blogger na sumayaw sa kontrobersyal na federalism video ni Asek Mocha Uson. Yan ay matapos lumutang ang kanyang dating video kung saan binabatikos niya ang pangalawang Pangulo. Umaksyon si Ryan Ang. Kasunod ng controversial na federalism video, inungkat ng ilang netizen ang social media post doon ng vlogger na si Du Olivar laban kay Vice President Leni Robredo. Sa nasabing video, pinagmumura ni Olivar si Robredo kaugnay na naging biyahe niya sa South Africa noong 2017. 48 years ka nang nandyan sa South Africa, wala ka pa rin dito. Puro photo op ka parati dyan. Totoo naman talaga, ka lang naman talaga dyan sa dyan sa South African Leni Robredo ka, di ba? Pinuna rin ni Olivar ang pag-aaral sa Harvard ng anak ni Robredo na si Aika. Ng anak mo na mag-aaral sa Harvard, yung cost ng lifestyle doon, 150,000. A month, tapos ang kukunin yung budget. Sa bayan na naman. Anak mo din, maarte masyado. Matagal na raw ang video at muli lang kumalat sa social media. Pinag-aaralan na ng kampo ni VP Robredo ang mga kasong isasampa laban kay Olivar. Sobrang kabasusan talaga yung allegations. In fact, yung iba nagdidemand. Dapat sample na naman ito dahil hindi na pwedeng palagpasin to. Grabe ng kababuyan. Nilinaw din ni Gutierrez na kaya pumunta sa South Africa si Robredo ay para dumalo sa isang roundtable discussion tungkol sa katiwalian. Wala rin daw silang ginastos sa biyaheng yun. Habang nakapasok naman daw sa Harvard si Aika matapos makakuha ng scholarship. Yun ang kanyang naging ticket para makapasok sa Kennedy School. And in fact, gumraduate na siya a few months ago at nakabalik na dito sa Pilipinas. Sinubukan ng News 5 na kunin ang panig ni Olivar pero wala pa siyang tugon. Pero sa kanyang panibagong Facebook post, hindi na tinag si Olivar. Madali lang naman magsampa ng kaso. Ang tanong, kaya nyo bang ipanalo? Kairita yung fake vice president na yan? Ano ba? Di ba? Hindi pa ba natatapos yan? Sagot naman ng kampo ni Robredo. Madaming tao na nagmamatapang sa simula. Kung magpa-file kami, aabot sa dulo. Sigurado yan. Umaaksyon. Ryan Ang, News 5. Susunod, mga pasahero ng MRT na perwisyo ng tumagas ang tubig sa loob ng tren. Clearing operations ng MMDA sa Manila nabalot ng tensyon. Pagkuha ng national ID, hindi raw mandatory. At Bagyong Karding, bahagyang lumakas habang kumikilos sa bahagi ng Batanes. Ang detalye abangan sa pagbabalik ng aksyon.
Sa TV, exciting ang trabaho ko. Nakaporma yung military at ongoing yung clearing operation na ginagawa. Pero sa likod ng camera, natatakot din ako. Okay ka lang. Siyempre, may kaba. Awa, lalo na sa mga bata. At hindi maiiwasang mag-alala sa pamilya ko. Pero nangingibabaw tungkulin ko. Sa news, sa pamilya, sa bayan, duty ko yan. Duty ng journalist ang iulat lahat ng dapat malaman ng tao. Dapat maipakita lahat ng anggulo na walang pinapanigan. Mahalaga ring umamin pag mali. Please, respectfully. Noong 2016 presidential debate, pinayagan ko si VP Binay na magdala ng notes. Akala ko naman one page lang, but he brought a bunch of folders. Nagreklamo siyempre ang kampo ni Secretary Rojas and they refused to take part. Binay's camp also threatened to back out without their notes. What saved the day was my apologizing on national TV and then proceeding even if only Poe and Duterte would debate. Good thing the two warring camps realized na mas lugi sila kung hindi sila sasali, and then they gave in. Ako po ay mihingin ang paumanhin. There will be no notes allowed. And I think people appreciated the apology and forgave us. You really can't go wrong by admitting your mistake and being truthful. Truth is forever. Bisaya, Kapampangan, Morayo, Ilocano, Pagkalatu, Ilonggo, Tagalog, Bicolano, magkakaibang man. Dinala sa evacuation centers ang mga apektadong pamilya mula sa mga lugar. Sa ibang balita, higit 1,500 pamilya sa 3 rehiyon ang inilikas dahil sa bagyong Auri. Gawang-gawang, hindi lang puro salita, tumulong sa iba upang sundan ka nila. Di ko man kayang baguhin ang mundo ng mag-isa, sisimulan ko mismo sa sarili ko ang umpisa. They make a change. If there's a will, there's a way. Take a chance, don't be afraid. All the world is just a stage. Remember, it's with the ball. In the end, it's worth it all. Now it's time to set it off. This is your entrance song. Let's get it on. Let's get it on. Let's get it on. Let's get it on. Pilipino sa mundo. Para sa iba pang balita at impormasyon, mag-subscribe lang sa news5.com.ph. We're always on. It's a new day, make a change. If there's a will, there's a way. Take a chance, don't be afraid. All the world is just a stage. Remember, if you're scared to fall, in the end it's worth it all. Now it's time to set it off. This is your entrance song. Let's get it on. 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 Nagsorry ang pamunuan ng MRT matapos na namang mag-viral dahil sa pagtagas ng tubig sa loob ng tren kahapon. Ayon sa isang commuter group, ito ang patunay na talagang ibinaba ng MRT ang kanilang safety standards. Umaaksyon si Gerard de la Peña. Sa videong kumakalat sa social media, may kitang nakabukas ang payong ng mga nakaupong pasahero sa tren ng MRT. Sa mismong tapat nila, may tumutulong tubig. Kuha ito kahapon sa loob ng bagon para sa mga babae, bata at PWD. Humingi na ng paumanhin ng pamunuan ng MRT. Paliwanag nila, luma na ang aircon ng bagon kaya tumagas ang tubig. Huli raw itong na-overhaul noong 2008 at hindi na naayos noong 2016. Aminado ang DOTR na hindi malayong maulitan nangyari, lalo't 3 sa mahigit 70 bagon lang daw ang inayos ng sinibak na maintenance provider. Ang ating kasing DOTR MRT3 Maintenance Transition Team, regular naman yung kanilang isinasagawang repair and maintenance. However, we acknowledge the fact that that is not a long-term solution. Para naman sa isang commuter group,
Patunay ang insidente na ibinaba ng MRT ang safety standards para lang maipakitang bihira ng magkaaberya ang MRT. Kahit may tulo na sa bagon sa bandang Ayala Station, ay nakabiyahe pa ito hanggang sa North Avenue. At doon lang niremedyohan ang problema sa aircon. Huwag ninyong ilagay sa alanganin ang buhay ng mga pasahero na bawat train ay nasa 500, 700 passengers a day. Ayon naman sa DOTR, sa susunod na linggo ay dadating na ang 42 units mula sa 78 air conditioning units na in-order ng pamahalaan na nagkakahalaga ng 116.5 million pesos. Umaasa ang pamahalaan na mas mapapanatili na ang kaayusan ng mga tren oras na pumasok ang bagong maintenance provider ngayong buwan. Umaaksyon, Gerard de la Peña, News 5. Nabalot naman ng tensyon ang clearing operation sa Maynila. Sa Divisoria nagbarikada pa ang mga manininda. Umaksyon si Laila Pangilinan. Unang nasampulan sa clearing operations ng MMDA at DILG ang barangay hall na ito na sinakop na ang kalsada ng Villaruel Street at Abad Santos sa Maynila. Sinubukan pang makiusap ng barangay official pero hindi ito umubra at itinuloy ang pagtibag sa barangay hall. Katuwiran ni Kagawad, hindi naman nakakasagabal ang barangay hall na matagal na raw nakatayo. 40 years! Yes, nakailang chairman na to. Bago pa lang nasimulan yung mga barangay na yan, tinayo na to. Kahit na ba 40 years na yan, hindi ibig sabihin na exempted yan sa demolition natin dahil makikita naman ninyo na obstruction talaga siya. Nagkaroon naman ng tensyon pagdating ng clearing team sa 1 Luna Street sa Divisoria. Gumawa kasi ng human barricade ang mga vendor. Tao di po kami kumakain, may mga anak na pinapaaral. Halos liti muna ko kaming naninira ng lungsod ng Maynila. Hindi rin nagtagal ang pagmamatigas ng mga tindero at nagkaroon ng dialogue. Pagka may lumagpas, kukunin namin. Lilinisan namin pang kalsada, wala kayong makikita Wala na mga tents ha. Walang matutulog sa gabi. Yes sir, Walang magluluto sa kalsada. Walang gagawing CR ng kalsada. Yes sir. Nagbaklasan din ang mga vendor. Pero wala pang 20 minuto, nagbalikan na naman sila. Umaaksyon, Laila Pangilinan, News 5. Nilinaw ng MMDA na hindi buong araw ipatutupad ang pagbabawal sa EDSA ng mga sasakyang driver lamang ang sakay. Inaayos pa sa ngayon ang mga panuntunan at magkakaroon pa raw ng dry run bago simulan ang panghuhuli. Pero malamang daw na ipatutupad lamang ang ban tuwing rush hour o alas 6 hanggang alas 9 ng umaga at alas 5 hanggang alas 8 ng gabi. May itatakda rin silang alternatibong mga ruta para sa mga sasakyang iisa lamang ang sakay. Kaya natin kiniklear lahat ng obstruction para yung mga alternate routes madaanan din ng mga kababayan natin. Saka hindi naman po namin sinabi totally ban sila the whole day, no? Meron lang window hour na kung saan pwede. So pwede sila mag-adjust ng pag-alis. Lumabas sa survey ng social weather stations na majority ng mga Pinoy ang pabor sa National ID System. Pero may ilan pa rin nangangambang baka magamit ito laban sa mga kritiko ng gobyerno. Umaksyon si Maricel Halili. Posibleng abutin daw ng 30 billion pesos ang kabuang gastos para sa National ID System. Libre at birth certificate lang ang kakailanganin para makakuha nito. At ang mga unang irerehistro ang nasa 1 milyong beneficiaries ng unconditional cash transfer. Iba-iba ang opinyon dito ng publiko. So maganda pa kung gano'n, para isang idea na lang yung gagamitin. Hindi na tayo papunta-punta kung saan-saan pa para kumuha lang ng ID. Halimbawa kasi kapag hindi kasi separate, baka pag nagkawalaan, isang wala rin. Pero sa SWS survey, lumabas na mas maraming Pilipino ang pabor sa National ID System. 3 sa 5 Pinoy rin ang naniniwalang malaking tulong sa kanila ang sistema. Mas marami rin ang tiwalang mapoprotektahan ng gobyerno ang kanilang privacy. Pero may ilan ding naniniwalang posibleng magamit ang impormasyon laban sa mga kalaban ng gobyerno. Paglilinaw naman ng PSA, hindi obligado ang lahat na kumuha ng PhilID. Yun nga lang, magkakaproblema raw ang mga hindi kukuha nito. They will have difficulty in doing business with government and the other private sector eventually because the requirement for doing business will be the national ID. Siniguro ng PSA na sila lang ang pwedeng humawak ng impormasyon para maiwasan ng data breach. Maliban na lang kung pumayag ang citizen na ibahagi ito o ipag-utos ng korte. Target na mabigyan ng PhilID ang lahat sa loob ng 3 hanggang 5 taon.
Umaaksyon, Maricel Halili, News 5. Wala naman nakitang basehan ng Korte para isama sina Saturo Campo at 3 iba pa sa petisyon ng Department of Justice na ideklarang terorista ang ilang grupo. Sa resolusyon ng Manila Regional Trial Court, idineklara nitong non-party sa DOJ petition sina Ocampo at UN Special Rapporteur Victoria Corpus. Lusot din si Baguio City Councilor Jose Molintas at NDF consultant Rafael Bailosis. Ayon sa Korte, hindi napatunayan ng DOJ na kabilang ang 4 sa Communist Party of the Philippines at sa New People's Army. Pebrero, inihain ng DOJ ang petisyon para ideklarang terorista ang mga grupo matapos makansela ang peace talks. Nako mga kapatid, lumakas at naging tropical storm na ang bagyong Karding. Namataan na ito kaninang hapon, silangan po ng Basco, Batanes. Pero hindi pa rin po ito magla-landfall sa anumang bahagi po ng bansa at posibleng lumabas na po sa Biyernes ng gabi o sa Sabado ng umaga. Pero hindi man magpapaulan mga kapatid, nahahatak pa rin ito ang habagat na magdadala po ng thunderstorms sa halos buong bansa. Nakadagdag din po sa humahatak sa habagat itong low pressure area mga kapatid na nakalabas po ng Philippine Air Responsibility kahapon. Malit naman ang tsansang pumasok po ulit yan sa PAR sa mga susunod na oras. Pero, maiba tayo. Ang cute ano, pagmasdan nyo yan sa China. Mga bagay na hindi kinakatakutan ng China, pandagdigang batas at opinyon ng mundo, mga military superpowers at ang gobyerno ng Pilipinas. Bagay na kinakatakutan ng China, Winnie the Pooh. Usap-usapan ngayon ang pagban ng gobyerno ng China sa pagpalabas ng Disney movie na Christopher Robin. Isang adaptasyon ng kwento ng sikat na karakter na si Winnie the Pooh. Kasi nga raw may joke sa China na si Xi Jinping, ang makapangyarang presidente, ay may hawig daw kay Pooh. Nagsimula raw lahat yan taong 2013 nang ikumpara ang litrato ni Xi at ni Obama kay Pooh at ang kaibigan si Tigger. Sumunod namang taon kasama si Shinzo Abe bilang si Eeyore. Medyo. At nang tuluyan ng kumalat ang memes, mga kapatid, maraming na-censor na sites ang Chinese government. At ngayon, nako, hindi mo na mahanap sa search engines dito ang mga salitang Winnie the Pooh. Ang Christopher Robin daw ang ikalawang Disney movie na ipinagbawal sa China sa taong ito. Susunod, DNR nasabon ng mga kongresista dahil sa problema sa Manila Bay. Bulag na massage therapist, viral matapos magala Celine Dion. At Chris Aquino agaw eksena sa Hollywood premiere ng Crazy Rich Asians. Ang detalye abangan sa pagbabalik ng aksyon. Mismong si Pangulong Duterte nang pinakawalan din naman sila. Hindi tumitigil ang duty ko pag alis ko ng opisina. Kung paano ang asal ko sa mga katrabaho ko, ganun din dapat sa lahat. Dahil nanay ako, I'm always on the role model mode. Lagi kong iniisip na parang pinanonood ako ng mga anak ko. Dahil nasa news ako, nakikita ko kung paano ako makakatulong. Kahit sa maliit na paraan. Hi guys! The Girls Home inside Manila Boys Town Complex has been my partner for almost 3 years. Kinukop-kop nila yung mga batang babaeng walang ibang matirhan. Pero importante ito ha, kasi nagsiseminar ako doon tungkol sa basic hygiene, personality development, and syempre, values education. I believe in the saying, as above, so below. Dapat lahat tayo maaasahan. So helping others should never be counted on an invisible scoreboard. I do it because it's the right thing to do and because it is my duty. Off-duty na dapat ako. Pare, sabay na tayo. Sige lang, para bukas, ready na to. Ayun, kuya! Kuya, may kailangan ihatid sa airport. Uwi na kasi ako eh. Sige na kuya, wala nang iba eh. Sensya ka na, biglaan eh. Okay lang, buti, nabutan niyo ako. Tara kuya. Sige, Maki. Sa news talaga, yan ang trabaho eh.
Ma'am, ingat! Kasama namin ngayon. Uy, si Ma'am Kay! Nakapwesto yung sniper na mga Hindi lang namin trabaho to eh. Itong news, kumbaga, duty. Duty ko to. Para sa akin, ang public service, hindi lang trabaho, kundi dahil mula sa pagkabata, yan talaga ang turo ng nanay ko. My mother lived up to her name, caridad, which means charity. Nung bata pa ako, nakikita ko ang mami ko na namibigyan ng tulong sa mga pamilya ng mga sundalo na nagigipit. Mapagbigay siya. At yun din ang tinuro niya sa amin. Sabi nga niya, ako raw siguro ang nagmana sa kanya. Ang talagang wish na nanay ko sa akin noon, maging pari daw ako. Siguro dahil hindi ko natupad yung pangarap niyang yun, gusto kong maging proud pa rin siya sa akin. Kaya ang pagtulong sa kapwa ay hindi lang duty, kundi mula sa puso. At hindi lang bilang isang angkor ng public service shows, kundi dahil may pinagmanahan. It's a new day, make a change. If there's a will, there's a way. Take a chance, don't be afraid. All the world is just a stage. Remember, if you're scared to fall, in the end it's worth it all. Now it's time to set it off. This is your entrance song. Let's get it on. Let's get it on. Let's get it on. Let's get it on. Hola! Para sa iba pang mga balita at Kinwestiyon ng mga senador ang 90 million peso fund para sa information campaign ng Presidential Communications Operations Office tungkol sa federalismo. Hindi pa naman kasi aprobado ang draft ng Federal Constitution, kaya't ano raw ang impormasyon na ipapakalat nila. Umaaksyon si Mian Los Baños. Inamin ng ilang economic managers ng gobyerno na may agam-agam sila sa ipatutupad na federal government base sa draft constitution na isinumite ng Consultative Committee. Ayon kay Finance Secretary Carlos Dominguez, hindi malinaw sa draft kung magkano ang gagastusin oras na ipatupad ang federalismo sa bansa. We don't know what the final roadmap is going to look like. So, I had a long discussion with them, and quite frankly, I was more confused than when I started. So, it's good that it's being discussed. If this draft is now presented for ratification by the people, assuming this is the draft, you will vote no, I assume. Absolutely. Yeah. Nasa 120 billion pesos daw ang posibleng kailanganin para ipatupad ang federalismo ayon kay Socio-Economic Planning Secretary Ernesto Pernia. Pero gate ng mga senador, mahirap i-estimate ang budget na kailangan para sa federal government kung ang mismong draft ay hindi pa malinaw sa marami. Ang ilang senador naman kinwestiyon kung saan galing ang halagang 90 million pesos na sinasabi ng PCOO na budget para sa information dissemination tungkol sa federalismo. Gayong wala naman daw inilaan ng Kongreso para sa ganitong gastusin ngayong taong 2018. Hindi rin daw maintindihan ni Senador Jesus Escudero kung anong klaseng impormasyon ang ilalako ng PCOO sa publiko tungkol sa federalismo. Hindi ba dapat ang i-disseminate natin yung aprobado ng bersyon para maintindihan ng tao? Hindi yung kung ano pa lamang yung pinagdidebatehan na pwedeng magbago completely. Yun ang ilalako natin. Again, that goes beyond the logic of a programmed spending and planned spending on the part of government. Sa gitna naman ng kontrobersyal na federalism dance video ni Communications Assistant Secretary Mocha Ungson, si Senator Loren Legarda may payo kung paano dapat isagawa ang kampanya para sa federalismo. When we utilize taxpayers' money for information dissemination, it must be based on careful, comprehensive study and research. And it should be done in a manner that derives respect from our constituents. Umaaksyon Mian Los Baños, News 5. Tiniyak ni Congressman Danilo Suarez na gagampanan niya ang kanyang trabaho bilang minority leader ng Kamara. Kabilang daw sa mga kikwestiyon ng minorya ang pagtapya sa budget proposal ng ilang ahensya ng gobyerno sa 2019. Yan ay kahit lumaki ang kita ng pamahalaan dahil sa train law.
Haharangin din daw nila ang isusulong na Train Law Part 2 ng administrasyon. We don't impose taxes on a weak economy. Sa mga negosyo, which is not our own doing, this is global. Tapos mag-i-impose ka ng taxes. We will debate with them. Nanawagan naman si Suarez sa mga kumukwestiyon sa pananatili niya bilang minority leader na isantabi ng issue at tutukan ng trabaho. The issue was decided already yesterday. And we have barely 2.5 months of legislative months to work with several vital issues that has to be given attention. Ang daming dapat pag-usapan that the citizens might want to hear. Itong issue ng leadership ng minority, siguro itabi na natin, tapos na itong issue. 100 piso. Yan ang gustong ibigay na budget ng ilang kongresista para sa Department of Environment and Natural Resources. Sa budget hearing ng Kamara, sinabi ni Nueva Ecija Congresswoman Estelita Swansing na nabigo si Environment Secretary Roy Simato na tugunan ang problema sa Manila Bay at tumutok lamang siya sa Boracay Rehabilitation. Kaya mula sa higit 24 billion pesos na budget request ng ahensya, gusto ni Swansing na gawin lamang itong 100 piso. Pero para kay Buhay Party List Congressman Lito Atienza, piso lamang daw ang dapat ibigay na pondo sa ahensya. Sa Sports Center sa Aksyon, target ng tapusin ng Barangay Ginebra ngayong gabi ang laban kontra San Miguel Beermen sa Game 6 ng PBA Commissioner's Cup Finals. Kahit lamang nasa serye ang Gin Kings, aminado si Ginebra coach Timco na hindi malayong malusutan sila ng Beermen kapag umabot pa ng Game 7. Do or die na raw ang laro para sa kanila. Sa kabila naman ng magkasunod na talo sa Game 4 at 5, nananatiling positibo si San Miguel coach Leo Austria na may pag-asa pa silang masungkit muli ang kampyonato. Matutuldukan ang Grand Slam bid ng San Miguel kapag nanaig ang Barangay Ginebra mamaya. That other team, they know. It's do or die. So they're going to bring it all. Now that we have an advantage, we don't want to go to a Game 7 with San Miguel. I mean, they're just too good and too explosive. Naku mga kapatid, hindi lang po artista at dating model si Mikey Kuangco Jaworski. Isa rin po siyang Asian Games gold medalist sa equestrian o yung sports na pangangabayo. Noong taong 2002, Busan Games sa Korea, napanulo niya ang ginto sa individual show jumping event at nakapag-uwi rin po siya ng silver medal sa team event. Ito na po ang pinakamataas na nakuha ng bansa sa lahat ng equestrian competitions na sinalihan po nito. Noong 2010 naman, inatasan si Mikey na maging flag bearer ng Pilipinas sa Gwangju Games. Impormasyon, lagi lang po kayo magsa-subscribe sa news5.com.ph because we are always on. Ang news professional hindi lang taga-ulat ng blotter reports. It's a newsman's job to go beyond the who, what, when, where, and to go into the whys and the hows. It's a mission. Every day, you need to go out and learn. Kumbaga, para kang estudyante sa umaga at guro sa gabi. We're approaching suspected area where Diabos have. Pumunta ka sa mga lugar na sobrang delikado kahit tutol yung mga boss mo. Volunteer ka. Kasi kailangan Gaya ng pinagutan ng mga Marines sa Albarca, pumunta ako mag-isa. At times you find yourself alone because other networks prefer not to go. Para lang kumuha ng tubig. Pero bago ka pumunta doon, do your heavy research. When you do deploy for war, you do not do body count reporting. You do context, you do analysis. You go to a battlefield armed not with guns, but with history and a sense of context. And on my own time, I engage on social media. I fight for principles I think are indisputable. Kailangan somebody has to push back. Hindi ko yung trabaho, pero duty ko po yun. Kaya ako, I will push back. It's a new day, make a change. If there's a will, there's a way. Take a chance, don't be afraid. All the world is just a stage. Remember, if you're scared to fall, in the end it's worth it all. Now it's time to set it off.
mga kapatid! Good afternoon! Mga kapatid! Step forward. Yeah. So now I'm gonna counterattack. Gagawin mo yung self-breast exam mga 1 week after menstruation. Need ba magpa-facelift agad? I miss you like crazy. Nakangiti at kapwa masaya. I hate to rock you, babe. I love you twice, magpakilan pa man. Sasamahan ka sa sayahan, hete sa'yo. Ako si Luke Mijares. Ako po si Aya De Leon. Kami ang Mayonnaise. And this is Newsroom 5 Live. Higit sa balita, aksyon! Pagkatapos ng aksyon sa tanghali, tuloy pa rin ang duty namin sa bayan. Pinapakinggan ang kanilang mga hinaing. Sinusubukang solusyonan ang kanilang mga problema, maliit man o malaki. Dahil para sa ikaangat ng buhay ng Pilipino, angkat may tutulong kami, palagi kaming on duty. Simulan natin ang aksyon sa pamamagitan. Para sa iba pang balita at impormasyon, mag-subscribe lang sa news5.com.ph. We're always on. Bisaya, Kapampangan, Moray o Ilocano, Magalatong, Ilonggo, Tagalog, Bicolano, magkakaibaman. Dinala sa evacuation centers ang mga apektadong pamilya mula sa sa mga lugar. Sa ibang balita, higit 1,500 pamilya sa 3 rehiyon ang inilikas dahil sa bagyong Auri. Kawang-kawang, hindi lang puro salita, tumulong sa iba upang sundan kanila. Di ko man kayang baguhin ang mundo ng mag-isa, sisimulan ko mismo sa sarili ko ang umpisa. They make a change. If there's a will, there's a way. Take a chance, don't be afraid. All the world is just a stage. Remember, it's beautiful. In the end, it's worth it all. Now it's time to set it off. This is your entrance song. Let's get it on. Not red but regally turquoise carpet para sa pelikulang Crazy Rich Asians. Ang kababayan nga natin si Chris Aquino, no, agaw eksena dahil bukod tangi siyang may fans club na nakahilera sa kahabaan ng Hollywood Boulevard nang rumampa siya. Narito ang report. Maaga pa lang, pila na ang mga Pilipinong nag-abang sa Hollywood Boulevard para sa pagrampa ng cast ng Crazy Rich Asians. Hiyawan sila sa pagdaan ng sasakyan ni Chris Aquino. Kaya imbis na sa red carpet, sa fans siya dumiretso. Labag ito sa security protocol pero di raw matiis ni Chris ang mga kababayan. I said, may I cross just to say hello because the effort they made for me was really just so touching. Sa red carpet, todo asikaso kay Chris ang bunsong si Bembi. Please cover. Okay. Lutang na lutang ang Queen of All Media sa Canary Yellow Filipiniana gown ni Michael Leyva na pinatingkad ng kwintas na mas mahal pa sa gasolinahan. The reason I chose this was because of the yellow ribbon. I just felt that this would be so symbolic for me to be able to honor my parents. Si Nico Santos, ibinalandra ang pagka-Pinoy sa kanyang flag pin. Nagpaliwanag naman si Chris Pang matapos mabash dahil sa interview sa isang online magazine kung saan tinawag niyang tunay na Crazy Rich Asian si Chris. The question was, did you meet Chris? And I said, yeah, she is the most qualified person to be in this movie. Plano naman daw ng author na si Kevin Kwan na mag-cast ng marami pang talentadong Pilipino sa susunod niyang Hollywood projects. Hindi lang ito isang pelikula, isa itong movement dahil ngayon lang tayo makakakita sa loob ng higit 2 dekada ng isang Hollywood film na lahat ng bida ay Asyano. Proud ang mga bidang sina Constance Wu at Henry Golding na kasama sila sa makasaysayang gabing ito. I know, I used to be on that side, but this is amazing. I like it on this side, I'm afraid, guys. Even though they don't see themselves on TV or movies every day, that their stories matter and people want to hear them and that they could be the stars of their own stories. Mula Hollywood, umaaksyon, MJ Marfori, News 5.
This portion is brought to you by Smart GigaSurf 99. Now comes with 1 hour free YouTube every day. Text Giga99 to 9999 now. Biglang sikat sa social media ang isang bulag na massage therapist sa mall sa Quezon City. Hindi lang kasi siya magaling magmasahe, mahusay rin siya sa pagkanta. Kinanta ni Jean Mary Avenilla ang isa sa hit songs ni Celine Dion na The Power of Love. Walang kahirap-hirap niyang inabot ang mga nota kahit pa nakaupo siya. Dahil sa powerful voice ni Jean ay inulan siya ng papuri sa social media. Sana raw ay maging inspirasyon siya ng mga tulad niyang may kapansanan. Effortless ang sarap. Suabe. Oo, yeah. At yan po ang mga maaksyong balita, mga balitang pundasyon ng matalino, opinyon at konkretong solusyon. Para po sa patuloy na balitaan, tumutok lang sa news5.com.ph. Ako po si Edwin Gao. Ako naman po si Luigi Cruz Valdez. Saan man, kailan man kapatid, higit sa balita, aksyon.